Hey guys! Welcome back ulit dito sa Cali Plants. Ako si Mark at nandito tayo ulit sa greenhouse at pag-uusapan natin yung halaman ito, itong Sedum suaveolens. Masasabi ko siguro na ito na ang pinakakaibang sedum na naalagaan ko since nag-start ako ng mga succulents. Kasi tignan nyo naman yung itsura niya, napaka-layo dun sa madalas nating nakikita. Siguro kung sinusundan nyo yung daily care guide natin sa linggong ito, kita nyo na ito yung pinakakaiba sa lahat na nalagaan ko. At yung pag-aalaga niya, guys, ay iba din. Hindi rin siya katulad ng ibang mga sedum. Pero bago tayo pumunta doon, pag-usapan muna natin yung origins ng halaman na to. Nabili ko tong halaman na to sa The Leaflet Project sa Facebook. Sila ay isang page na nagbebenta ng mga imported na mga succulents. At ito nga guys, yung una at nag-iisang Korean succulent na meron ako dito sa garden. So, hindi ako masyadong bumibili ng Korean. Alam nyo, lahat ng mga pinapakita kong mga halaman before ay Benguet grown, galing sa Benguet. Pero nung nakita ko ito sa The Leaflet Project, itong Sedum suaveolens, sabi ko, kakaiba tong halaman na to. Hindi siya Echeveria sedum siya. So, naisip ko na, napaka-interesting niya, kaya binili ko siya. At ito kasi, nung nakita ko, hindi siya yung trendy na halaman. Hindi katulad ng ibang mga succulents na laging nakapost sa Facebook, gaya ng Echeveria lawi, o kaya cream tea, o kaya kung ano na lang yung paulit-ulit na mga succulents na nakita ko. Ito, hindi siya usually na ganun. Hindi siya masyadong popular. Kaya naisip ko rin na maganda siya bilhin kasi nga hindi siya masyadong popular, walang masyadong nag-aalaga sa kanya. Hindi siya ganun ka-common, hindi siya madaling makita sa mga sellers. Kaya sabi ko, wow, magandang addition yan sa garden. Kaya binili ko to, itong Sedum suaveolens. At nung time nga na yon, siguro wala pang locally na nagpo-propagate ng halaman na ito. Doon pa lang sa The Leaflet Project, doon ko pa lang siya nakita. Pero siguro someday, kasi ngayon meron na rin naman nagpo-propagate ng halaman na ito sa Benguet. Siguro nakita ko to 1 or 2 times kay Jinky Kadiogan, kay Ma'am Jinky, at saka kay Ma'am Jen's Rare or Uncommon Succulents. So i-check out nyo yung Facebook page nila. Pero hindi sila lagi nagre-release ng ganitong halaman, guys. Parang 1 or 2 times ko pa lang nakita na nagbenta sila nito, ng propagate nito. So medyo uncommon siya at masasabi ko na medyo rare to uncommon siya at hindi siya ganoon kamahal no, pagkapag bibilhin ninyo kasi hindi nga siya trendy na halaman. Pero siguro pag nagkaroon ng trend, pagkatapos ng video na to, magtataasan yung price itong halaman na to. No? So, watch out lang kayo guys sa mga Sedum suaveolens. Sa background din pala ng halaman na ito, meron itong hybrid na Sedeveria na Blue Lotus na halos kamukha niya pero halos hindi sila ma-identify guys. So, hindi ko masasabi 100% na ito ay suaveolens. Pero yun kasi pagkabenta sa akin ng halaman ito, ayan guys, sobrang hangin dito, may maririnig ninyo. Ganito lang talaga guys sa amin araw-araw, lagi talaga mahangin. Okay, continue. So yun, ang pagkabenta nga sa akin ito ay Sedum suaveolens at mahirap nga silang i-identify. So, itatawag ko na lang na Sedum suaveolens itong halaman ito. Ngayon, sa kanyang appearance guys, may kita niyo na napakakapal ng kanyang farina. Yung dahon niya ay parang rounded na may pointed sa dulo. Tapos talagang yung color niya ay white na may pink hues, para siyang pinkish na parang reddish pink yung itsura ng leaves niya. Tama ba? So hindi siya green na succulent guys at yung farina niya makapal talaga. So yun yung masasabi ko na itsura ng leaves niya. Ngayon sa bilis naman ng kanyang paglaki, masasabi ko na relative yung paglaki niya. Depende sa panahon, kapag summer marami ako nakitang growth sa halaman na to. Pero ngayon taglamig, medyo nag-slow down siya ng growth. So, kailangan nyo lang maging mindful sa growing season niya, guys. So, tapos, i-adjust nyo yung pag-aalaga nyo sa kanya. Depende sa season na meron kayo. Pero pag alaman nyo, guys, kung kailan siya tumutubo, pag talaga tinandaan nyo na summer grower siya, dun siya lalaki, magiging madali na lang siyang alagaan. At hindi siya katulad ng ibang mga Echeveria na mabilis na mga naglalagas ng dahon. Hindi rin siya katulad ng Sedum na pag tinulak nyo yung dahon ay malalagas. So, medyo kakaiba nga siya, parang genre bender tong halaman na to. Hindi siya katulad ng ibang Echeveria at hindi rin siya katulad ng ibang mga Sedums. At masasabi ko rin na kung beginner kayo o may experience na kayo sa pag-aalaga ng succulents, magandang addition to sa garden nyo guys dahil din sa kanyang flower. So, kaya siya tinawag na Sedum suaveolens dahil mabango yung kanyang blooms. Yun yung naging prominent na feature sa kanya, kaya pinangalan sa kanya suaveolens kasi yung amoy niya talaga ay maganda. Hindi ko siguro masasabi na makakompare sa clavatum, yung amoy niya, pero sabi nila yung flowers daw, yun daw talaga mabango. At wala pa akong experience guys sa flowers nito, pero ipapakita ko sa display kung anong itsura na flowers niya, yung nakita ko sa Google, no? Pero dahil din doon sa flowers niya, nasabi na hindi siya Echeveria. Kasi ang Echeveria guys, ang flowers nun ay pataas, tapos parang bababang ganon. Pero yung flowers niya nagba-branch out, tapos tuwid lang yung flower niya. Hindi siya nag-arch na
bloom stalk. So magkaiba sila ng flowers. Kaya dahil doon sa defining feature ng halaman na to, nilagay siya sa genus ng sedums at hindi ng mga echeveria. Sa pag-aalaga naman ng halaman na ito, marirecommend ko na gamitin yung ating usual na potting mix na 70% na inorganic gaya ng pamis, tapos 30% organic materials gaya ng carbonized rice hull. Halos kagaya din ng ibang mga echeveria yung pagkakatanim nyo sa kanya. So, pa-flat ang style ng pagtubo niya, kaya pahiga nyo siya itatanim. Hindi siya yung tumataas na halaman at hindi siya nagtitrail. Parang rosette lang talaga yung shape niya. Parang nga siyang lotus, pag titingnan ninyo, no? At napakababa ng growth niya. At hindi siya, guys, masyadong nag-etulate. Yun yung masasabi ko, no? Hindi siya tumatangkad gaya ng ibang echeveria na yung leaves ay humihiga. Pag kulang sa araw, siya medyo umaangat lang yung gitna niya, pero yung leaves niya, yung rosette niya, parang medyo close pa rin naman ang style. Sa kanyang sun requirements, marirecommend ko na 5 to 6 hours ng direct sun or morning sun para sa halaman na to. Tapos filter na lang sa maghapon. Yun nga, meron siyang farina na makapal, kaya meron siyang konting protection sa araw. At so far, wala nga akong problem dito sa sunburn. Ang problem ko lang ngayon ay nag-uugat siya, kaya nanunuyot siya ng mga ilang dahon dyan sa gitna. Sa pag-acclimate naman ng halaman ito, masasabi ko na very easy siya alagaan, pero syempre depende rin nyo sa klase ng succulent na bibilhin ninyo. So kung bibili kayo nito na Korean, siguro mas madali siyang i-acclimate compared sa Benguet na version nito. Pero maganda guys, kumuha kayo ng malaking size na halaman para mabilis siya makakapag-adjust. Pero hindi siya katulad ng ibang echeveria na matagal mag-acclimate. Mabilis lang siya na mag-acclimate. Napansin ko sa kanya ha, mabilis siya nag-produce ng roots. At nito, niripat ko nga to eh. Bagong ripat to, pero ngayon, ayan oh, nakakapit na siya. Okay? Pasensya nyo yung liwanag. Okay. Ngayon, nakakapit na siya dito sa bagong potting mix. So, madali lang siyang i-acclimate. Nagpalit kasi ako guys ng potting mix itong mga nakaraan. So, yan. Nakakapit na nga siya at feeling ko nakakapag-root na siya dito sa ilalim. So, hindi siya kagaya ng ibang mga sedums na matagal mag-root. Gaya na sinasabi nila sa clavatum na matagal yung mag-ugat. Ito hindi. Medyo mabilis siyang mag-ugat. Madali nyo siya na alagaan. Parang nga lang din na ibang mga echeveria, no? So, yun nga, hindi naman siya masyadong naging challenging sa akin habang ina-acclimate ko siya. Marirecommend ko lang sa inyo guys na bigyan nyo siya ng filtered sun o kaya partial sun lang, morning sun lang muna sa umaga habang hindi siya nagro-root kasi yung leaves niya ay may tendency din na manuyot kapag nag-uugat siya, hindi siya yung firm lagi. So, medyo makikita ninyo na parang lalambot yung leaves niya habang nag-uugat siya. Pero hindi naman yun guys, naglalagas at hindi rin siya madali na nagda-drop ng leaves. Hindi siya yung type na nanunuyot kagad yung leaves tapos namamatay. Hindi. Medyo hinahawakan niya naman yung leaves niya ng medyo mas matagal. Sa pagdidilig, paano nyo malalaman kapag kailangan na niyang diligan? Yun nga kapag naitutulak na yung leaves dyan sa gilid. Ayan. So, hindi na siya firm. Kailangan na niyang dilig nun. Ito sa akin, bagong dilig to. Kaya natutulak ko. Pero hindi pa niya kasi na-absorb yung tubig niya. Pero kapag tama kayo ng potting mix guys at pag diniligan nyo, makikita nyo na mabilis siyang titigas yung leaves niya. Hindi nyo na siya maitutulak kaagad. So yun yung napansin ko sa kanya. Parang nag-i-snap na. Kapag tinulak nyo yung leaves niya, parang nag-i-snap na kaagad. So yun yung firm, yun yung matigas pa, hindi pa kailangan ng maraming dilig. Sa problems naman sa halaman na to, wala akong masyadong naging problem sa kanya. Hindi siya nagkaroon ng sobrang daming mealybugs at hindi nga talaga siya nagkaroon ng mealybugs at hindi rin siya nagkaroon ng scale. Ang problem ko lang ngayon ay dahil nag-uugat siya, nanunuyot yung mga leaves niya. Pero other than that, wala siyang masyadong issue. Hindi siya masyadong sensitive na halaman. Siguro pwede kayo magkaroon ng rat kapag mali kayo ng dilig, no? Or kapag mali kayo ng potting mix. Pero ako, hindi ako nagkaroon ng problem sa halaman na to sa rat. Ang pinaka-problem lang din siguro ay overwatering. So ito medyo na overwater ko nung nakaraan. Ang mangyayari sa kanya pag overwatered guys ay magiging mushy yung leaves niya. Tapos parang madali nang masira yung leaves niya, hindi na firm, mushy na masyado, tapos pag hinila nyo ay nababali yung leaves niya, parang jelly na yung leaves niya. So yun guys ay overwatered, bawasan nyo yung pagdidilig. At yun nga, dahil nga na-overwater ko to before, medyo lumiit yung rosette niya kasi hindi ko alam na pag winter pala ay hindi siya nag-grow. Medyo nag-adjust pa ako sa kanya, medyo nadalasan ko siya ng dilig, tapos naging overwatered siya. Yun nga rin yung reason kaya lumiit ito. Pero yun nga, dahil kahit overwatered siya, hindi siya nagkaroon ng rat, masasabi ko na maganda siyang klase ng succulent. Kaya marirecommend ko nga siya ulit sa mga beginners. So yun, maging mindful lang kayo guys, no, dahil nga makapal yung leaves niya, medyo matagal nyo siyang kailangan diligan. Hindi siya yung tipo ng succulent na kailangan ng regular na pansin, regular na laging titignan. Meron siyang time na kahit
hindi nyo siya diligan, kahit dry na yung soil, no? Merong time na pwedeng hindi nyo muna siya diligan kasi hindi naman siya mabilis na nauuhaw na halaman. Kaya niya mag-store ng marami-raming water sa mga leaves niya. Sa pagpapropagate ng halaman nito, pwede nyo gawin yun via leaf. So makakapal yung leaves niya dyan, makikita ninyo. Ang pwede nyo lang maging problem kapag try nyo yung leaf propagation ay mahirap tanggalin yung leaves niya doon sa ilalim kasi parang manipis yung dugtungan niya sa stem. So baka masira ninyo yung leaves na yun kapag tinry nyo na tanggalin, no? Ako, tinry ko before na nag-leaf propagate nito pero wala pa akong success kasi hindi ko talaga siya ginagalaw, hinahayaan ko lang siya. Ayoko siya na lumiit, pero lumiit pa din siya. Pero may nakita akong mga pictures online guys na ang halaman ito ay nagka-clump din at meron na nga siyang baby dito sa likod. Ayan, so inangat ko siya kasi may baby siya para lumabas yung ano niya, na magkaroon ng growth yung kanyang pop sa ilalim. So kung hahayaan nyo lang siya nalalaki, magpo-produce din siya ng offset ng sarili niya. Pwede nyo rin siguro i-propagate ito via beheading kapag malaki na yung rosette niya at kapag malaki na yung stem niya. Pero sa akin so far, hindi humaba yung stem niya ng sobrang haba. Since nung inalagaan ko siya, maliit pa lang yung stem niya. Nung nabili ko to, maliit talaga yung stem niya nung dumating. Kasi ang Korean succulents pag dumating, halos parang wala siyang stem na nakausli sa ilalim. Yung mga rosette na Korean succulents. Pero ngayon, kahit matagal na siya sa akin, siguro mga 1 year na to sa akin, hindi rin lumaki ng masyado yung stem niya. Kaya hindi nyo siya mabilis na mabebehead unless sobrang laki na lang ng halaman na meron kayo. So yun, kung gusto nyo ingatan tong halaman na to, wag nyo muna siyang i-behead, palakihin nyo lang siya. At masasabi ko na medyo maganda rin sa kanya na hindi masyadong pinaparami kasi parang unique yung style niya. So maganda na hayaan nyo lang muna siya na lumaki ng lumaki. At huwag nyo madaliin yung pagpapropagate ng halaman na ito. Okay. So yun na siguro lahat ng care tips na masasabi ko sa halaman to sa nag-iisa kong Korean succulent. At marerecommend ko talaga siya guys sa mga collectors ng mga halaman, yung gustong mag-collect ng iba-ibang klaseng mga sedums. Ito yung isang variety na magandang i-add sa inyong collection. Pero ngayon guys, hanggang dyan lang siguro muna yung care tips natin para sa halaman na ito. Kung nagustuhan nyo itong halaman na ito, no? Sana mag-like kayo dito sa video at sana mag-subscribe kayo dito sa channel para sa mas maraming daily care guides. At kita-kits lang tayo ulit guys sa susunod na video. Bye-bye!